magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Wow. As a Christmas choir. Uy, bago Christmas, birthday week ko na. Ay, oo nga. Ano ba naman yan? Alam mo, nalulungkot ako, Jegs, ng konti lang. Bakit? Kasi alam ko talaga napakaraming mga tambalanista, napakaraming mga tagapakinig ni Nicole Ayala na alam ko talagang yayamanin, pero parang hindi ko sila ramdam. Bakit parang wala pong nagpaparamdam? Wala bang dumadating? Wala pa. Ang bihira Ang naman. tawag dito, nagmamakaawa na po. Baka naman po, gusto nyo na po magparamdam. Grabe, ang bilis ano. Sabi ko nga sa iyo kanina, di ba? Parang kailan ka lang nananawagan ng birth month mo na. Correct, di ba? Tapos ngayon, last week of November na. Di ba? Ang bilis talaga Ang bilis talaga ng takbo. Yun yung sinasabi natin na kapag pumasok na talaga ang Burr months, dire-diretso na talaga siya. Lalo na pag natapos na yung undas. Oo, dire-diretso totoo. na. Correct. Sa True Lalo to lang halong eklavu. Alam mo, tapos ito pa yung na-realize ko, na kapag ka tumatanda ka na pala, may mga, nagbabago talaga yung priorities mo eh. Totoo. Bukod sa nagbabago yung katawan mo, kasi dating angat yan, ngayon hindi na. Dating malambot yan, ngayon matigas na. Yung speaking of the frozen shoulder ni Diego na nung Friday pa yan. Hanggang ngayon. Hindi mo pa pinapadurog? Hindi pa eh. Hindi siguro dahil nga to, di ba, nung galing ako sa isang church mission sa bundok. Correct. Eh natulog lang kami doon sa parang sa semento lang na may ano lang. Sino pinasok na ng lamig. Kaya, ngayon ang sinasabi ko kapag ganitong mga edad, ingat na sa mga hinihigaan. Hindi na pwede sa mga semento malalamig. Diba? Totoo. Utak na lang gumagana nga. Ay nako, sa totoo ka dyan. Ako meron akong frozen. Bago tayo nagpunta sa Zumba. Sa Zumba. Yan. So talagang napaka-bongga talaga ng Operation Tulong. Hatid sa atin ng Love Radio at Unilab. Kasi meron tayong mga pa-Zumba. So bago pumunta ng Zumba, naghanda na ako the night before. Okay. Kasi may frozen shoulder din ako. Pinabasag mo na. Pinabasag ko na at etong nagbasag. Talagang ang instruction ng asawa ko, ang titira po ng likod niyan, lalaki ha. Lalaki yung request. Lalaki yung request. Kasi kaya ng babae. Totoo. Kasi yung babae, parang feeling ko minsan, nilalangisan lang ako para kulang na lang ikutin ako, lechon ba ako. Pero pag lalaki, yung kahit hindi gumamit ng siko, pag babae kasi sobrang tindi ng tigas ng likod ko, Jegs. Pag babae talaga, siko na yung ginagamit o kaya may ginagamit na panusa, kahoy. Ganun na siya katindi. Pero bukod sa yun nga, nagbabago yung katawan, nagbabago yung priorities. Dati, natatandaan ko, lalong-lalo na nandito na ako sa Love ha, kapag ka-birthday ko, talagang hindi siya week-long celebration, day-long celebration, month-long siya. Para nag-uumpisa siya ng November 1, may mga pinaplano na ako, may mga ganyan. As in, it's really, ramdam ko talaga month-long. Tapos, wala, hindi na ganun. Kasi siguro, syempre, ang dami mong ibang priorities. Totoo yan. Nagastos ka pa ba para sa mga kung anik-anik? Ang dami bayarin, di ba? Hindi na lang kasi sarili yung iniisip eh. Pagkabata kasi, sarili mo lang iniisip mo. Tama. Kapag halimbawa, may ganitong edad, dapat iniisip mo na yung pamilya mo. So, hindi ka na pwedeng mag-month-long celebration. Huwag kang magmaasim. Maasim ka na. Medyo nung bata-bata ka pa, iniisip mo sino ba yung iimbitahin? Mga mo yung tropa. Sa true. Maghahanda ka. Ngayon, Tapos, hindi na tsaka hindi lang yun. Tropa A, tropa B, tropa C. Diba iba-iba kasi iba't-iba tayong tropa eh. Merong tropang mga introvert, may mga nonchalant. Sa iba-iba mo yan dadalhin eh. Yung mga introvert, magbabar kami. Yan. Yung mga nonchalant, yung mga extrovert pala magbabar. Yung mga introvert na mga nonchalant, kami, mag-church, ganyan. Mag-church kami, gano'n. Pero ibig sabihin, may mga ganong preparation. Ngayon,
Wala. Na-realize ko, malapit na pala. Tas wala akong reservation, wala kahit ano. Pero, hindi ako malungkot. Alam mo yun, parang okay lang. Correct. Pero nung bata ako, tas parang walang ganap. Parang natataranta ako, correct, nalulungkot. Ako ngayon hindi. Parang birthday ko na, parang walang ganap. Parang walang ganap. Ngayon hindi, okay lang. Tsaka dumadating din talaga sa punto na yung iba, parang kung dati mahilig sila magpa-party o kaya mahilig sila mag-celebrate with others, yung iba, ay, nakakaloka, ba't ko pakakainin lahat ng yan? Pwede ko i-travel. Correct. O kaya ibili para sa sarili. Kasi 'di ba, minsan ganun tayo, lagi nating wala namang masama, lagi nating iniisip ang ibang tao. Walang masama doon. 'Di ba? Kunyari ikaw ngayon, tanungin kita, Diego, magbigay ka ng 3 taong mahal mo na that you truly love, 'di ba? Syempre, naiisip ko na kagad na sasabihin mo, asawa mo, anak mo, 'di ba? Pero kadalasan hindi natin naiisip o naalala na tayo, kailangan din nating mahalin ang ating yung mga sarili natin. Natin minamahal yung sarili natin Nakakalimutan natin kasi minsan masyado tayong binibigay natin sa iba. Correct. At the end, nakakalimutan natin yung mga sarili natin. Kaya nga pag tumatanda ka na, nagiging wiser ka, may isip mo na, teka lang, bakit puro sa iba? Pwede rin naman sa sarili. I mean, it's not being selfish, Tsaka yun yung sinabi ni Doc Ray, tinang-tanong sa para kanino ka bumabangon. Correct. Totoo. Si Doc Ray Salinel, kasama po namin siya na celebrity doctor dun sa Zumba. Tinanong niya yung mga nanay, parang kanino ka bumabangon. Lahat, walang nagsagot lahat iisa ang sagot, which is para sa pamilya, mga anak, asawa, lahat, diba? Pero wala ni isa nagsabing bumabangon para sa sarili. Ayan. So, diba? lagi nating nakakalimutan. Kaya ako to sinasabi, Diego, para wag na kayong mag-expect na may pahanda ako this week. Wala si Nicole. Wala. Cannot be reached. Absent. Tatakas. Nakakaloka. Di ba totoo na yung mga priorities nag-change talaga as you grow older. Correct. Parang nagiging ka na nandun ka na sa pamilya Oo, correct. Dati una mga kaibigan, before the family, ngayon pamilya na. Tapos there was a time na, or ikaw Kabisyo, ikaw mismo na-experience mo yun na parang you want to impress other people. Gusto mo maganda yung tingin nila sa'yo, yung mga ganyan. Dadating yung panahon kapag tumatanda ka na, wala na akong pake, bahala ka sa buhay mo dyan. Kung ano maisipin mo sa akin. At mas magaan pala ang buhay kapag hindi mo laging iniisip kung ano yung iniisip ng iba sa'yo. Correct. Tama. Diba? Nagkakaroon ka ng peace of mind. Kasi kung lagi mong basihan na ano ba yung sasabihin ng ibang tao, baka sabihin may nila, stress ka. Nakaka-stress kasi lahat ng tao may sasabihin. Diba? Actually, kapag halimbawa, if you throw a party, kunyari, for your friends, meron sasabihin yan Pag hindi ka nagpa-party, may sasabihin. Ano ba yan? Hindi nagpa-party. Siguro naghihirap. Pag nagpa-party ka naman, ano ba yan? Yung spaghetti, ang tamis masyado. Pasikat naman to. Oo nga. Pasikat. Waldas ng pera na dapat maging practical siya. Correct. So see, ganun mag-isip yung tao. So kung iniisip mo lagi kung ano yung iisipin ng ibang tao tungkol sa'yo, OMG, mabubulok ka ng early. Maaga ang pagbulok, friend. Diba? So kalma-kalma lang po tayo. Kung ikaw ay magse-celebrate, it's okay to celebrate ng tahimik lang. Si diba si Conyo Bicolano, kaka-celebrate niya lang ng birthday last week. Last week. Tapos nag-message lang siya sa akin. Sabi niya, Ma'am, thank you, pinayagan mo ako mag-leave. Sabi niya, achieve ang tahimik na celebration with the family. Tapos nag-send siya ng picture na mag-isa lang siya, parang nasa may bay. Kasi alam mo hindi siya yung usual na nakaporma siya. Lagi pumuporma yun Mag-isa lang siya, tapos nasa may bay. Parang ganun. Parang na-imagine ko it was just a day na tahimik lang. Tapos sa puntod na, I think, mami niya. Yun na yun. Diba? Dumadating sa ganun Ang sabi nga ni Robin, kasi diba may cake na pinadala dito. Magpapaalam tayo, so hindi siya sumasagot. Baka nag-social media blackout Correct. siya. At mukhang ganun nga. Kasi ganun yung ganun yung celebration niya, tahimik lang. Diba? Nag-zero in ka sa sarili mo. Kasi kung minsan kinakailangan din natin mag-reflect Correct. Tama pa ba yung pinagagawa natin sa buhay natin? Totoo. At dapat gaganon ka. And speaking of tama pa ba, napanood niyo po ba? Ito, gusto kong makuha yung opinion na mo dito, Diego. Napanood niyo po ba yung pinakabagong video ng Love Radio Manila? Yung nag-prank si Uncle Dagol tsaka si Tanya Chinita. Ako hindi ko napanood ng buo. Hindi mo napanood yung buo. Pero okay lang, kahit napanood mo lang yung idea andun. Alam ko yung correct. idea.
alam mo, nung pagkatabi, pinanood ko talaga ng buo siya. So ganito po, doon sa mga hindi pa nakakapanood, nagprank po si Uncle Dagol tsaka si Tanya Chinita. Pumunta po sila sa CR ng mga lalaki sa isang cubicle. Tapos meron silang i-victim, ang ipa-prank. Ang ipa-prank nila, yung mga pumapasok syempre. Tapos, ang eksena is, kunwari, may ginagawang milagro, kababalaghan. Correct. May mga ungol na nangyayari. May mga ungol, ganon. So, syempre, ikaw, pag naririnig mo yung ungol, tapos may mga ganon-ganon pang, parang, may mga sound effects pang. May binabalibag sa loob ng cubicle. Parang, paano ba tayo magkakasya dito? Liit, di ba? Parang ganon. Ikaw, paano nga ba magre-react? So, dun sa lahat ng mga na prank. Ano sila? Ang reaction nila is wala ni isa sa kanila na nagsabing, "Uy, mali yan ha." "Uy, mali yung ginagawa nyo." "Uy, uy, baka ganon." Wala. Karamihan sa kanila ang sinabi, okay lang. Okay lang yan. Okay lang yan. Ganon. Normal yan. Yan. May nagsabi pa na isa, parang it's how we play. Ganon pa. O kaya, ito pa nakakaloka, yung parang hindi nagulat. Di ba yung parang, ganun siya na normalize na pwede yun. Kasi ang eksena, acting na acting silang dalawa na parang, lalabas sila tapos sasabihin, "Uy, huwag nyo kami isusumbong sa HR ha." Yung mga ganon, yung parang, "Uy, pare, ganyan." Acting na acting, syempre prank, kailangan convincing. Pero wala sa kanila na nagsabing, "Uy, mali yan ha." Hindi naman sa magsusumbong, pero yung bang magsabi. Pero sa bagay, kung ikaw din yung nasa sitwasyon, hindi mo rin naman talaga alam kung anong sasabihin mo eh. Kasi baka sabihin, ang judger naman ito. Ba't ikaw wala kang kasalanan? Pero ito yung sinasabi ko, Jex, na as you grow older, I think, mas nagkakaroon ka ng conviction. Yes. Mas nagkakaroon ka ng understanding of what is right and wrong. Natatandaan ko early on, when I was still very young employee, na-expose ako sa mga ganyan. I mean, like, dun ko na-realize na, hala, ang dami palang nanlalalaki, ang dami palang nabababae sa world. And some of them na kakilala ko, kaibigan ko, parang ganun. Tapos dahil nga kaibigan, support mo na lang kasi masaya siya. Mananahimik ka na lang. Tsaka go. Tapos kikilalanin mo pa yung partner na bago, mga ganon. Tapos nung tumatanda ako, na-realize ko, hindi pala tama yun. Hindi pala tama! Nakakaibiganin mo pa yung syubit ng kaibigan tapos mo. Tapos pag kaharap mo yung asawa, parang wala lang sa'yo. Parang wala lang. Diba? Kasi ang hirap pala na nga. And it took a trial in my life to realize na ang pangit para sa pakiramdam na lahat ng tao alam, ikaw lang ang hindi. Nangyari sa akin yun eh. Niloloko pala ako ng jowa ko noon, way back. Lahat ng mga nasa paligid ko, alam nila. Na niloloko ka. Na niloloko, pero kung kasama ko sila, grabe. As in parang wala lang. As in, walang indikasyon whatsoever na yung kaibigan nila niloloko ko. Ang pangit sa pakiramdam, hindi pala siya tama. Yun kasi nakakalungkot, nagiging standard na siya natin ng mga tao. Yun na nga, kaya hindi ko na pinanood ng buo kasi alam ko na eh. Oo, nakakalungkot. Ay, nakakatawa siya actually pag pinanood mo kasi prank naman siya. Pero yung medyo nakakalungkot, not to be I don't want to sound as if oh so holy. Kasi nako, pag sinabuyan mo ako ng holy water ngayon, sigurado abo na ako. Ganun po ako makasalanan. Pero ibig sabihin, di ba, pagka mga ganyan, di ba, minsan kailangan din nating to stand up and say that it's wrong. Even if that is the unpopular opinion. Correct. Di ba? Minsan kasi ang hirap ng unpopular opinion. Ano ibig sabihin ng unpopular opinion? Isa laban sa 10. Yung 10, gagawin na lang yung masama kasi popular yun. Balik tayo dun sa sinasabi mo kanina na iniisip mo kasi kung anong sasabihin ng iba. Yan, diba? Pero yun nga, kaya nga as you grow older, ito yun eh. Kasi ako, nung time na yun na parang support ako sa mga friends na may mga syubet, iniisip ko parang, baka masabihin nila, super spluk naman ako dito, di ba? Sino ba naman ako para ako pa yung mag-spluk, di ba? Pero iba yun eh. Iba yung tatahimik ka sa... Iba eh, di ba? And looking back, kung ito ko ngayon at nung mga time na yun, I think I would say it na, uy mali ah. I mean, bahala na siya kung itutuloy niya pa rin. Pero hindi ako tatahimik. Kaya nga sinasabi sa Bible yan, do not conform to the ways of the world. Ayan na, yung mga popular opinion. Yung mga popular na ways of the world. Kasi nino-normalize. Nadadala tayo eh.
Lahat naman nagyoyosi tayo lahat. Lahat naman ng mambabae tayong lahat. Lahat pag team building, nag-aanuhan. Mag-anuhan na rin tayo, di ba? Ginagawa nga nila na. Correct. Di ba? Saka may mga ganitong pampagrarason. Gawa nga ng boss natin, alam man natin gawin. Ginawa ng boss mo. Does it make it right na gagawin mo? Diba? Ginawa nga niya. Diba ano tayo, bata? Diba? Ganun na bata eh. Tama. Diba? Ganun yung mga anak ko Siya nga eh. Correct. Ganun yung mga anak ko eh. Pero yung mga anak ko, 6 and 11 years old. Natural para sa kanila magsabing, bakit siya nagsiselfone? Ako, bawal. Diba? Hindi na applicable yung pag matanda ka na. Diba? Sabi ko nga din sa GC natin na umagri si Tanya Chinita. Sabi niya, grabe. Sabi ko, grabe, I have so much trust issues. Pero gets ko naman kasi I've been there eh. Dumaan ako dun sa stage na sumusuport ako para wala na lang masabi. Ganyan. So, para na lang not to complicate things. Totoo naman. Kasi totoo naman din ang sinabi ng isa. Buhay naman nila yan eh. Sino ba naman ako para, lalo hindi ko naman ka-close. Gets ko din yun. Gets ko din yun. Pero kung minsan, kung titingnan mo din pinag-uusapan natin, hindi natin iniisip yung sarili natin, di ba? Pero ang totoo, laging sarili natin yung iniisip natin. Okay, sige. Very tricky siya, di ba? Oo, totoo. Hindi, paano mo nasabing sarili mong iniisip mo kapag sinabi mo dun sa sitwasyon na yun? Bubuhay nyo yan eh. Hindi una sabihin ko, parang okay ako, wala akong problema. Hindi mo ako pagsasabihan dahil naintindihan kita. Correct. Or hindi mo ako ako ulit balik sa'yo. No? Ako ulit. Hindi mo pwedeng sabihin, splinok ko to. Kasi tumahimik lang ako. Inintindi kita. Correct. Diba? So, pogi points ko. Correct. Ganda so, points. ang ending, para sa'yo pa din. Yes, Apaka-selfish talaga natin. Ang hirap naman na mabuhay na maging mabait. Apaka-selfish natin. Sinasabi natin na napapabayaan natin yung sarili natin. Pero gumagawa tayo ng maganda para sabihin ng ibang tao, ay, ang bait-bait naman. Correct. Alam mo, buti nga siya, hindi na lang siya nagsalita. Di ba? Pero sa totoo lang, kahit mali, basta ang importante, beneficial para sa iyo. Lalang pagka tumatanda na, medyo mag-reflect na rin. Tama pa ba ang mga paninindigan mo? Oras natin, 12:39. Ako po ang kumikinang naulon, Diego Bandido. Ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!